magandang buhay, maligayang araw sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Nueva Victoria kung saan dito namin gagawin ang aming activity at ang napunta sa amin ay ang suti at baking. So, ayan, kitang-kita nyo naman, nagpe-prepare kami. Naka-proper attire kami, which is ang hairnet, ang apron. Ayan. Halika kayo, papakilala ko sa inyo mga kasama ko. Siyempre, before that, magpapakilala muna ako. Ako si Angel Pinar. And this is... Hi, Irene Tayag. Hi, I'm Ses Nieves. Hi, I'm Aldrin Reyes. Hi, I'm Dar Sala. Ayan, samahan nyo kami ngayon. Let's go! Oh, siyempre ka. Zoom out mo. Ninong Al, anong lulutuin mo ngayon? Pinakbet pare, 10 ways. O yun o, nag-iwanan sila ng mga ano. Siyempre sibuyas. Naka-chop yan ha. Siyempre may bawang din. Uy, Ninong Al! Oy, Baka naman gusto mong i-share sa amin yung ingredients na gagamitin mo para sa pinakbet mong 10 ways. siyempre, eto, halika dito. Siyempre, pinakbet, di mawawala yung kalabasa at sitaw. Eh, paano pa tatawagin na pinakbet kung walang kalabasa at sitaw, di ba? Siyempre, kamatis. Optional lang to pero mas masarap kapag may kamatis. Siyempre, talong, saka ang palaya, pare. Oo. Siyempre, sibuyas at bawang. Nakachop yung sibuyas, tapos mince naman yung bawang. Siyempre, pare, yung giniling, huwag natin kakalimutan. Oh, yun lang. Dice to. Dice to, Aldrin. Yes. Hindi mo na gusto yung paligiran. Kasi nga lalabas. Hindi mo low medium heat. Olive oil, pare. May shock sa pare. Para saan ba yung olive oil? Di ba merong kasabihan na nasa depende din sa oil na gagamitin, no? Ayan. Sige. Bawang muna, siyempre, gisa. Bakit inuuna yung bawang? Ninong Al, bakit nilalagay agad yung garlic kahit hindi mainit? Ganito kasi yan. Since mince yung garlic natin, diba, alam naman natin kapag mince yung garlic, lumalabas yung lasa niya. So, kailangan natin lagay muna na hindi muna masyado mainit yung yung pan para mas lalong lumabas yung kumbaga yung sarap. Kaya pala nagulat kami kasi hindi siya mainit nilagay mo. Yung pare, tapos huwag masyadong brown pare. Okay. Meron naman palang reason bakit hindi mainit kung Kasi nilagay niya. kapag sobrang init na ng kawali, nilagay natin yung nakamince na garlic, seconds lang magbabawan. Oo. Sibuyas pare. Ito pare. Sibuyas. Ayan. Ayun yung part na ayokong hinihiwa. Kasi, alam niyo, masakit siya sa mata, no? Pero nakakabango pala yan ng niluluto, no? Hindi naman. Nakakalawa. Sinungaling ka eh. Marinig. Hindi ba kulang yung oil mo? Ninungal! Ayan. Tama lang ba yung oil dapat? Or medyo, madami dapat? Since olive oil naman gamit natin, pwede natin siyang dagdagan. Okay. Pero
Para dito sa luto natin. Wag na. Okay. Ang bango niya. Ang bango. Wag- Kapag ano kayo, Kabila, dun sa kabila. Medyo nag-worry kami sa hawak niya spatula since bawal siyang iwan sa ano. Hindi, kasi yung sa amin, bakal siya. Yung sa amin, bakal Maingay siya. kasi. Tsaka Tapos- bad yun sa food. Yeah. That's a trivia. Sabi nila, bawal daw gumamit ng... Kamatis Ah. pare. Any metal? Ito pare. Kapag nagluluto? Oh. Why is that? Since giniling naman yung ano natin. Patis. Himakan niya ako ng patis. Nananta mo ga? Yan. Nasa kamatis na tayo. Ninong ka, kailangan ba medyo, kailangan ba super fry ng ano? Yung parang nagli-liquid na siya, yung, kailangan bang i-melt yung kamatis? Hindi naman Ayan, talaga, patis. pero yung sakto lang siya na magtubig. Okay. Ayan. Giniling pare. Giniling. Ayan, here's the giniling. Ayan yung pinakagusto ko sa pinakbet. Kasi akong bumili. Kasi akong bumili. Ayan, parang hindi umiinit yung kamay. Ayaw mo na ka, Sandrine? Patis pare. Ito patis pare. Patis, ayan. Bigyan natin na siya ng konting patis para medyo maglasa naman Mga siya. ano lang, sige gamit na tayo ng kutsara. Mga 2 tablespoon lang ng patis. Hindi ba siya sobrang dami? Hindi. Ninong Kulang pa ay. yan. Oh, ako Hindi kasi siya. mahilig ako sa maalat na pagkain. Which is, gusto niyo pandagdagan ng isa. Kahit i-wash mo lang siya with water. Okay. Next tayo sa water, no? Kunti lang. Ang dami. Ito tubig pare. Ayan. Siguro mga konting amount lang ng tubig para mag-moist lang yung ano para lumambot yung ano. Ako kasi pag Hayaan muna natin nagluluto, mag-simmer lang. isim muna natin yung for about... What? Isim muna natin for about Mga gents na 10 minutes. Ayan. Ninong Alan, galing mo ito magluto. Oh yeah. Ayan, isim muna natin siya for about 2 minutes. Kahit- Simmer. Let it simmer. Yeah, let's sim for about 2 minutes. Kahit hindi na natin siya takpan. Para naamoy natin siya. Pero much better kung nakatakip, no? Uy, guys, parang sila yung ref. Oo, pare. Tapos ito yung water. Water. Wala Gana naman manita dyan oh. Ha? Gana manita gabon. Tinted naman. Ayan, kaya nga nasabi natin, let it sim for 2 minutes. Ayan. Ang galing-galing mo pala magluto, Ninong Al. Baka di mo na itatanong. Ninong Albalbaro ka pala no. So, maglalagay tayo ng ilang piraso ng kalabasa. Bakit? Para mauna siya lumambot kasi gusto natin yung consistency ng sabaw na medyo malapot-lapot siya. Yan, I like the word consistency. Sa pinakbet, ang pinakagusto ko naman is yung kalabasa. Hindi ko kakainin lahat ng gulay, pero yung kalabasa is enough for me. Okay na yun, kalabasa. Kinabsiya po itong tayo. So yun no, malambot na yung ano natin, yung nilagay natin na ilang kalabasa. Goods na tayo dyan. Lagay na natin yung mga gulay pare, para lumambot.
Lalagyan mo pa bang tubig yan, Ninong Al? Hindi na pare kasi kusang magtutubig yan. Ah, okay. Kaya kailangan low-medium heat lang. Huwag masyadong malakas kasi matutuyuan tayo. Bali, ilang oras niyan, Ninong Al? Ilang oras niyan bago maluto? Siguro mga 7 minutes okay na to. Depende sa preference ng kakain kung gusto niya malambot, gusto niya medium lang, or gusto niya medyo matigas pa. Takpan muna natin pare. Sige, takpan mo. So yun no, after 5 minutes, lagyan natin ng konting lang, magic sarap. Para medyo umangat lang yung lasang gulay. Yun, okay na yun. So yun no, after 7 minutes, dahil gusto nila malambot daw, medyo malambot. Ayun. Tapos na tayo pare. Ayun. Ready na for plating. Ikat mo na muna doon.